guys. At duman tayo saglit dito guys sa bahay ng nanay ko. Sa Naga. Ayan, so punta tayo sa kanilang kaniyugan. Mag-practice daw. Tara. Ito yung kaniyugan ni Christian. Daon pala no. Ito buhay probinsya guys oh. Yan. Araw-araw sipag lang. Yung pala talaga pang ano. Bunot na ano? Parang magbunot ng niyog. Delikado yun. Mano nga lang dito. Ito, nakagalang ka lagi. Pero mabilis. Kaya ano dyan eh. Kaya niya 1.5 isang araw. Oh? Mabilis. Ito kahapon niya lang yung ginawa. Oo. Hanggang alas 3 lang. Isang libo, hirap ako dyan. Ay probinsya. Gano'ng kahirap? Tayo nga nun, 1.5. Kasi mura pa yung kopra. So, dapat mahal talaga yung kopra, no? Gano'ng kahirap yan, no? Akit ka pa ng mga kabundukan. Yung may-ari niyan, guys, ah. Pinsan ng asawa ko. Charge. So, guys, mag-uwi tayo ng panggata. O, sino may gustong manggata dyan? Ay, madami. Dami, oh. Pwede yung bumili. Kopra. Kano kilo kopra ngayon dyan? 25 kilo na lang. 25 kilo na lang? Oo. Ang isang kilo, 25 na lang. Mura, no? Oo. Ang nakaraan, mata. So guys, painante ko, nagsubok mag-ano. Ganyan pala mag-ano. Testing lang, testing. Ito yung bao, di ba? Oo, yan ang bao. Ito, lilinisan mo to. Lilinisan mo kasi naulanan, madumi. Diyan mo susunodin yung bao. tatabunan mo pag uling na. Ito yung mga Ginagawang uling, no? Oo. Hindi talaga masasayang, guys. Walang sayang. Yun, panggatong. Yung dahon, pwedeng Pang uling. Diba tatabunan Yung dahon, gawing yun. Tara guys, punta natin yung ilog. Shout out pala kay Janjan. Janjan na mura. Tara guys, oh. Dati guys, nung magdaan namin dito, wala pa tong gaanong tubig yun. Mano na dahil tag-ulan. Oh, rabuyag, tabi. So, uy. Tingnan, pakalamig ah. Linaw ng tubig ah. Galing bundok. Pwede pa tayo maligo dito maya. Doon tayo maligo sa malaking ilog. Saan? Doon sa dinaanan natin doon. Gano'n ba doon? Oo. May malaki doon? May malaki doon. Mas malaki dyan. Yan, sapa lang yan. Okay, so. Mahirap ang buhay, ano? Balat ng niyog. Saan pa may sapin pag nagkamali ka dyan? Tusok. Ano na, inubli ingat talaga. Doon kasi luman, kahapon pa Mm. ito na mga kung alin na ang matino kasi parehas na yung kulay. Dito tayo sa bagong binalatan para kita mo yung gandang klase ng nyog. At ito mahal talaga ang kupra kasi gano'ng kahirap oh. Gano'ng kahirap ano yun oh dyan? Oo. Yung pa, bibiyakin pa yan, tapos lulutuin pa yan dyan sa ilalim, dyan sa atas na yan. Kasi ito guys, pagtapos ito bibiyakin pa to. Kasi dito pala lulutuin oh. Gagatungan yan dyan sa ilalim. Ayan oh. Yan lulutuin, gagatungan yan. Para bumuka dyan, bumuka yung ano laman di ba? Oo. Tapos saka mo tatanggalin sa Saka tatanggalin sa bao. sa bao para maging kopra na talaga siya. May tao dun guys oh. Sino kaya? Hoy! Saan kaya galing yan? Kaya kahirap guys ang buhay probinsya no? Mas mababa lang yung ano kilo ng kupra. Dapat mahal talaga eh. Kaya gano'ng kahirap nyo. Sa amin naman tubo. Mura din. Sus, grabe magapas. Dati 120 lang. Minsan 120 lang sa isang araw. Ang arawan mo doon? Tingnan ngayon, tumas taas konti. 300. Pero pag walang karga sa tubo, wala. Walang bayad. Useless yung ginapas mo. Stock pa yun. Stock pa yun. Tayo mo makarga sa truck ah. Hirap sa amin. Negros.
Ayaw, sa kay kuya. Ito, maghihintay ka ng dalawang At saka- buwan bago ka makaganyan karami. Ha? 2 buwan. Maghintay ka nito bago ulit makaano ng niyog, di ba? Oo, 2 buwan. 2 buwan ulit. Oo. Tapos bago ka magganyan uli. Karami. Depende pa yan kung babagyuhin. Pag babagyuhin, Wala, no? wala. Ito guys, ang daming pambalat, oh. Pero di masasayang dahil gagawin panggatong. 35 to eh. Bano? 40 yan, ganyan. Tapos yung buko sa amin, magkano doon? 25? Dito, hingi lang. 5 piso. Dito guys, kung marunong ka lang umakyat, oh. Sa'yo na, bahala ka. Kumuha ka ng kumuha kung marunong ka umakyat. Ito guys, oh. Gaano kamura? Bibili ng mura dito. Para Tapos pagdating sa Bulacan, naku, mura, mahal. Kaya, no, sayang talaga. Kawawa talaga bundok. Marami-raming gataan. Ayaw ko na. Pagod ka talaga. Ay, sa bundok. Punta tayo sa kabundukan ng pinsan ng asawa ko. Christian, Kasi sa amin naakyat eh. anong masasabi mo dyan sa mga kasama mo doon na namimiss ka na? Dahil si ano. Yan, so, naglakad lang tayo at hindi makapasok yung motor kasi maputik. Pero yung truck natin guys, safety. At nandun nakaparada sa barangay hall. At dikit sila sa barangay captain. Kaya, iniwan natin saglit. Maliligo lang tayo dito. At magkain din ng buko. Itur ko muna doon sa akin. Nagkakawit. Kung anong Ayun guys. Guys, magbuko na tayo at nagutom tayo kakalakad. Shout out sa mga players. Shout out sa mga taga-naga dyan guys. Mga solid. Lalo sa masisipag na nagkukupra dyan. Kano kahirap ng trabaho nila pala dito. Pero mas mahirap din talaga din guys sa amin. Ito, kakargaan ng niyog. Kasi kapas din ang tubo. Mahirap na masarap. Trabahong sa probinsya. Kasi proud ka eh. Yan. So, uy, yun. O, tingnan na. Chard. Ay, wala. So, guys. Wala. May walang laman. Konti. Konti. Yung guys. Dito, marami naman dyan. Ayun, matatamis yan. Meron. Konti nga. Meron, sakto lang oh. Sige na. Ano mo, buksan mo nga. Buksan mo, Chard. Higupin mo na yung sabaw. Tamis yan. Higupin mo yan. Sarap. Tamis. Oh. Sige, busin mo na. Maya na ako. Tamis talaga yan. Mahal yung ano, laman niya. Sige. Sige, buksan mo. Ito sa kabila. Ha? Tingnan mo muna. Dandan lang yan. Oh, yan nga. Konti pa. Yung kabila. Masarap yan, ganyan. Masarap yan. Yan ang Oo. bukong... Yan talagang buko ng bukid. Bukid. Kung gusto mo naman ito. Ayan, maganda yan. May isa, may laman. Oh. Ubusin na natin itong kabilaan. Ayan. So, sundot. Patay! Parang maliliit. Yung may dadalhin sila sa... Yan, yung malalaki. Tirahan nyo. Yan. Oo. Ubusin nyo ito lahat. Puti yung mahirap ito tayo ubusin. Tamis yan. Hindi na tayo kakain ng kanin. Ayan na guys, kumain na yung isa. Oh. Yan. Narap. Laglag na natin pa yun. Dami naman yan. Dami guys oh. Ilang puno to dito kabuuan? Nay. Ilang kabuuang puno ni Nanay ni Ring dito? Marami. Nasa 2,000. Ay, putik niya. Pakarami pala. 2,000. Mahigit. Mahigit pang 2,000 Sa... kaso ng puno. Dami pa. Ito lahat na to dito no? Oo. Pati yung sa tinawilan nyo ng doon sa may sapa. Meron doon. Ganun yun. Kasama yun. So guys, ayun. Kakain lang tayo guys ng buko.
Matigas eh. Lakas dito. Nice. Fiesta. Yung driver ko, kakain ng buko. Kahit buko guys. Nakakamiss ang probinsya. Para malaman yung nakuha mo. Kaya nga eh. Sarap to, matamis to. Tamis pa mo yan. Fresh. Water. Fresh water. Bus, dalhin pa yan. Guys, oh. Ayun, sakto lang. Yan ang bukong probinsya. Bukong probinsya to guys. Yun. Kain tayo, kain. Kain tayo. Kakainin lang to, dami. Ayun. Guys, ito may uwi tayong bubukayuin. Yung isa kumakain pa rin. Ito guys, niyog. Panggata. Sa 30 piraso. Iuwi natin buko guys. Yan. Hongit. At sa asawa ko, naghahanap ng buko. Ito. Bosin mo to ah. Yan guys. Tsaka mayroon pang panggata. Balatan ng iba guys, pambukayo. Kailan buko ka? Apat. Serious tag. Kahit di naman ang halian. Kahit di na. Busog na eh. Guys, pauwi na tayo. Yan na yung buko natin kinargaan sa kolong. Di natin buhatin. Nakaraan, nagbuhat kami. Putik niya. Para tayong shout out kay Alfred tol. Dito tayo nagpunta no. Bumalik kami ulit dito. Mga kami buko. Alfred Mahinay. Shout out. Guys, balik na kami sa highway. Alam ba ito yung mga dati kong lapain yan guys. Kasama yun, hindi na. Ano ko na, pinabaya ko na sa mga Kain ng buko eh. Gabi ako sa trabaho. si Don Ricardo guys, iniwan namin sa truck. Doon lang muna daw siya magbantay. Diba Charles? Buko lang daw sa kanya. Nag-attack eh. Siya muna bantay. Ito pala guys, yung puno ng anahaw. Yun. Para siyang niyog. Ginagamit sa yung... Wala. Ito guys, yung puno niya. Para siyang niyog, pero yun yung bunga. Ay, makikita ba? Hindi makita. May bunga. Kulay pula siya. Kaso di makita guys sa video. Hindi makita gaano sa video. Zoom. Malakin mo. Ayun, nakita ka na. Ito guys yung puno ng anahaw. Anahaw, di ba? A few moments later. Yun! Woo! Thank you. Kuya guys, oh. Yun. May pool sa tat dyan, ah. Kuya. Ito guys, oh. Higuan, oh. May balsa pa. Kalinaw ng tubig, pero buyag. So guys, maliligo muna tayo. Dahil napasa tayo magbuko. Tara guys, at sisilip tayo kunti dito. Magbibideo tayo. Tabi-tabi po. Magkikibideo lang po. So guys, oh. Daanan dito. Tabi. Diyan na tayo, malalim dyan, oh. Doon, malalim doon. Ayaw ko na doon. Oo. Si Lolong. Nandito na atira si Lolo. Ha? Doon
Wala tira si Lulong. Lulong. Yung bayang. Yan guys. Gagamitin yung balsa. Oy, punta tayo sa gitna. Sayang, dadalhin sana natin yung cellphone guys. Kaso baka malaglag eh. Oo nga no. Ayan guys, so ligo tayo. Dinala na yung balsa. George, liligo tayo. Pero buyag, ang linis ng tubig guys oh. Sabi. Ba talaga yung tubig na galing sa bundok? Malinis. Ayan, si Payalo no. Natay, ginamit na yung balsa. Ayan, so maliligo tayo guys. Ayan, sumakay na. Sige, sige. Ligo mo tayo, mag-bihis mo tayo guys. Ayan, so sayang no, dali sana natin yung cellphone doon, maganda. Kaso baka malaglag eh. Okay, so medyo malalim pala doon no. Tara guys, maligo tayo. Patayin ko muna. Stitch out lang kayo guys at yun, kuha lang tayo saglit ng video dito no. Ayan, so yung mga bato dito guys ay medyo ano talaga oh. Batong ilog talaga, buhay. So yan, tabi-tabi po, magkikiligo lang po kami. Ayan, so tara guys. So guys, ayan, salamat at naligo na tayo. Lamig ng tubig, galing bundok. Please ko na. So pagdating sa taas, pawis. Tara guys. Tara guys, at silipin nyo yung dadaanan natin. Pero malapit lang naman to. Kawalan yan ng kalabaw. Oo. Dadaanan natin guys oh. Suot. Kalabaw lang palang nagsira nito. Tubig no? Tubig pag malakas. So, what's up guys? Ayan, so magandang hapon sa lahat no? Ang oras natin guys ay 4:40. So, tapos na tayo guys sa dito sa Legazpi no? Pauwi na tayo. Ayan, muli maraming salamat sa inyong panonood sa aming videos. Charlie! Ayan no? Ayan guys, so yung deliver natin dito lang sa along diversion route. Ayan. So ayan oh, sa airport guys, yung dati lumang airport to, luma. Sa Legazpi. Ayan. Maraming salamat sa inyo guys at pasensya na at medyo matagal tayo nakapag-upload dahil ngayon lang tayo ulit nakabiyahe ng Bicol. Ngayon lang tayo nabigyan ng biyaheng probinsya. So 2 linggo tayo na-stuck sa warehouse. Ay, 1 linggo pala no. Ayun guys, maraming salamat at patayin ko na at nag-drive tayo at malapit na sa main road. So, bye-bye. Maraming salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Thank you.